May buntag sa tanan. Uh, magandang umaga sa inyo lahat. Um, yung sunrise ko, talaga. Nag-umpisa. Kahapon na yata nag-umpisa. Ngayon, ang dalawang mata na. Noon, yung ito lang mata na ito. Ngayon, sa dalawang mata na. Pagising ko kanina umaga, uh, pikit na pikit yung dalawang mata. Hindi ko mabuksan. So, I had to go to the bathroom and just uh, splash water in it. And, uh, para tinanggal yung muta. <laughs> Kasi sobra na eh. Saka pulang-pula na yung dalawa. Iwan ko ko na hindi siguro nyo makita kasi may salamin ako. Pero ganyan ang kalagayan ko ngayon. Hopefully matapos na ito. Um, galing ito sa misis ko. Uh, tapos siya galing rin sa apo namin. So we're both suffering right now. So hopefully gagaling nito in the next few days. Otherwise, hirap na hirap kami in the next few days. Pero anyway, ang pag-uusapan natin ngayon, bagong lesson na naman, pag-uusapan natin tungkol sa altcoins. Um, kasi maraming, uh, besides bitcoins, there's so many coins, iba-ibang klaseng coins. Nakakagulo eh. Kasi yung, yung iba-ibang klaseng coins, tawag nila altcoins from alternative coins. So yung ALT, ang talagang word noon is alternative coins. Eh bakit may mga alternative coins? Kung isipin mo, yung Bitcoin, <coughs> dalawang gamit, dalawa silang uh, gamit. Basically, it's uh, a store of value. Uh, tinatawag din ng digital gold na nabibigay halaga sa pera. So, may value yun. At saka pangalawa, yung blockchain, which is the technology behind it ang karamihan ng mga altcoins uh, basically they kasi yung blockchain blockchain technology yun eh so they went after the blockchain uh, they're trying to develop better blockchain than uh, ng kaysa yung block uh, yung bitcoin so yung bitcoin yung technology ng bitcoin medyo luma na kasi uh, Isang beses sila lang nila sinulat, hindi naman sila nagbabago, they just stick to the same uh technology they have. Pero yung mga alternative coins, yung mga altcoins, they find a way na uh they make it faster and cheaper and uh they you can uh do more sa tungkol sa blockchain. So they develop um tanang pinaganda nila yung technology ng cryptocurrency kasi crypto currency 'yan ng lahat niyon eh. Uh, pero ang difference is because si Bitcoin ang talagang nauna, pioneer talagang ang Bitcoin at saka tinanggap na ng maraming tao at saka yung market uh, market uh, capitalization niya mataas sa mataas na mas ano ang Bitcoin ang tawag nito, uh, it's more uh, stable at saka more accepted ang Bitcoin. Uh, ngayon uh, what the government is saying parang commodity ang bitcoin may problema ang altcoin doon. kasi hindi pa tinatanggap na as a commodity ang altcoin, sinasabi nila security raw yun what's the difference between that? well, ang commodity parang gold which is a commodity or silver or yung mga, mga products na by itself lang So ang tinatanggap na as commodity yung Bitcoin importante yon kasi it doesn't have to go through the yung uh, government regulation with kagaya ng security. And the reason for that is yung Bitcoin is walang wala naman silang organization, wala silang CEO, wala silang presidente, wala silang uh, board of director. Ah, uh, nandun lang. The only difference is yung miners lang na nagmimina nag sa Bitcoin. Yun lang pero besides that wala walang organization it just lives by itself so para community talaga uh, it's uh, it doesn't have a president or vice president or or headquarters wala ang problema ng mga altcoins kagaya ng ethereum or or solana or or marami-marami and they keep building alt, altcoins iba-ibang altcoins uh very volatile ang ang altcoins. Volatile ng Bitcoin, mas grabe ang altcoins. And uh, karamihan sa kanila, meron silang meron silang mga engineers, meron silang mga may leader sila, meron silang CEO, meron silang headquarters and pinapaganda nila para talaga silang ano, yung computer uh, mga programmers na pinapaganda nila yung technology ng uh, blockchain. So, there's a big chance na hindi sila tatanggapin as a commodity that they'll be security. And there's no problem with that. Kasi meron naman talaga technology na maganda eh, na nagagawa nila eh. So, okay lang ako dun. Ang problema lang, hindi silang pwedeng magbenta ng as a commodity and they have to follow yung regulations, rules and regulation ng SEC. Yan ang security uh, ano ng US. So that's their that's the main difference. At saka sobra ng dami-daming altcoins, hindi malilito ka na. Merong meme coins, yung Doge, may Shiba Inu, uh, karamihan ng uh, nababangkrap galing sa altcoins kasi ang dami nilang bagong altcoins na every year, meron silang bagong altcoins na lumalabas. Pero doon rin ang karahin mga, mga traders, doon sila nakakapera. Kasi biglang tumaas ang presyo tapos biglang mawawala ang presyo, you know. So, kung trader ka, okay lang ang altcoins. Pero kung investor ka, sabihin ko sa inyo, uh, just stay away from altcoins. Just stick to bitcoins and maybe isang altcoin, Ethereum. Kasi established na rin ang Ethereum. Second biggest crypto ang Ethereum at saka marami ang market cap niya mataas na. So, sasabihin ko sa inyo, make it a rule kung mag-iinvest kayo sa sa iba-ibang crypto na altcoins, tingnan nyo kung ano kalaki yung market cap niya. Kung market cap niya in millions na malaki-malaki na, medyo stable na yan. Hindi na basta-basta mawawala yan. So, if you wanna invest in altcoins, stick to the one with the highest market cap, like Ethereum, Solana, uh, ano pa ba? Uh there's more pero hindi ko na di ko na maiisip alam na tumatanda na ako eh nakakalimutan ko na and me myself nag-invest ako sa altcoin pero konti lang meron na akong uh meron na akong CRO which is Crow coin uh, you know kasi may sarili silang ibang klasing altcoin sila eh meron sila sariling uh, platform and ma malaki na yung mas ano nila yung yung market cap nila, umabot na yata ng 80 million eh. Mag, ah, tapos by this year, siguro abot ng 100 million. So, and, uh, kasi may sarili silang platform, medyo solid sila, kagaya ng Coinbase. Ganon din. So, uh, that's why I invested in them. So, besides Bitcoin, siguro ang CRO, ang pinakamalaki kong uh, na-invest at saka Ethereum, yung tatlo na yan. So, Um, pero kung baguhan na kayo and naguguluhan kayo kasi ang dami eh. And if you go to YouTube, ang dami nilang inaano, pinupush. Meron na namang bagong altcoin, meron na namang ito. Malilito ka, hindi mo alam anong ginagawa mo. Next thing you know, mawawala yung coin yan and you lose money. So, ang payo ko sa inyo, just stick to the big ones. Uh, stick to Bitcoin, kung maari. Bitcoin talaga. That's the godfather of them all. Yan ang pinakamalaking market cap. At saka yan ang store of value. Which Alcoin doesn't have. So, ibig sabihin parang ano yan. Digital gold yan. Parang gold. So, I would stick with Bitcoin. Ethereum. Uh, kasi ganun din. Market value niya. At saka um, talagang yung Ethereum. Pinaganda niya talaga yung black, blockchain technology ng ng Bitcoin. And my third one is CRO. You know, but CRO is really up to you. Ako, I do CRO kasi yan ang ginagamit ko as isang platform na ginagamit ko besides Robinhood. So, nag i ako sa CRO. Um, ano pa ba? And that's basically it. So, mag-ingat lang kayo. Uh, marami silang pinupus na bagong altcoin. And ako, ini-ignore ko na kasi sobrang dami. Yeah, Tapos makikita mo sa YouTube, meron na naman silang binabagong post, pinupost. I don't even bother listening to it anymore. I just stick to Bitcoin, Ethereum, and my old favorite, which is CRO. And that's all I do. Yeah, ina na lang ako ito. Nagha kayo salamat. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Uh, bukas, meron na lang akong ibang lesson. Thank you. Bye-bye.